Yun mga master. Yun mga master. Yun, balo mga master. Ito mga master. Magandang umaga sa ating lahat mga master. Kamusta po kayong lahat? Fishing na naman tayo. Nag-spot lang tayo mga master dito lang sa malapit sa Barangay San Manuel. Puro paangat kasi ang tubig ngayon. Kaya na hindi na tayo dumayo sa malayong spot. Setup natin mga master, ganun pa rin yung ultralight setup natin. Ilagay ko na lang din po sa screen. Tapos yung lure natin mga master, paborito nating lure, Flash 5 grams custom painted lure mga master. In-upgrade ko na siya ng BKK na treble hook size 12. Kasama pa natin ngayon magkakas mga master si Master Jeric. Kaso papunta pa lang daw siya. Si Saraj, di ko alam kung makakasunod. Ayan, update na lang ulit mamaya mga master pag doon na tayo. Start tayo mag-agis dito mga master. Medyo may galaw yung tubig. Baka sakaling makahuli tayo ng maganda ngayon. Pagkalma kasi dito mga master, grabing bihira talaga ng strike. Time check pala tayo mga master, 6:10 ng umaga. Nagpakalabas lang ng araw. First cast tayo. Uy, sabit agad. Sabit. Babaw pala yung nakagisan nito. Kung may nakalutang na bato. Babaw pala mga master. Yun, fish on mga master. Medyo maliit. Unang huli natin mga master. Kawan na lang natin. Huli tayo malaki-laki. Yun, fish on mga master. Yun, balo mga master. Uy! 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 Ah, grabing likot. Tama na, huwag ka na maglundag. Needlefish mga master. Kachambar ng balo dito sa spot. Uy, good size pa naman, oh. Huwag mong kukunin si Flash. Tagal mapagod mga master, grabing likot. Naku, kagat-kagat niya yung leader mga master. Dali. Yan mga master, oh. Needlefish, good size na. Buti niya ng putol. Baliin mo natin liig. Aray. Unang huli natin mga master na keep natin.
Needlefish. Ayos. Ayan, shout out kay Sir Raj, sir. May pangkilaw na tayo, sir. Hangis ulit tayo mga master. Yun, fish on mga master. Maliit lang ito. Snapper, ang liit mo naman. Tawa natin yun. Yun mga master. Uy, sinabit. Maliit na naman. Maliit. Master. Peacock grouper. Woo! Yun na si Master Jeric mga master. Na late. Oops. Lakad-lakad muna tayo mga master habang nag-cast. Medyo mahirap mahanap yung pwesto nila ngayon. Galing ba ng tubig? Ikon pala mga master. Look, paano di kita naramdaman? Mga master, oh. Baby grouper, honeycomb grouper. Uy! Uy, nasa teke yan. Gulat pa ako. Nalundag niya yung luro. Yung fish on mga master. Ito sinabit. Yep. Yun. Good size ka ba? Liit na naman. Master, oh. Pares talaga ang mga size ng lapu-lapu dito. Master. Fish on master. Fish on. Good size na to ah. Uy, sigaras. Sigaras. Makakabitaw pa. Nabing nipis ng tama ng. Oh, easy. Uy. Kuy. Ang dulas. Hirap naman hawakan ito. Sigaras na naman sir. Pwede na. Pangalawang isda na ikikip natin. Starlet.
Yun, fish on mga master. Uy, sinasabit. Ay. Sinabit. Yun, labas. Bigat mga master. Baka lapo-lapo itong nakabalagbag. Pero mukhang good size naman. Tigas silain. Sana hindi masyadong malalim. Sana yun. So ito pa mga master. Pitik-pitik. Nagbuhay na sa loob ah. Ay, ang liit pala. Ay, pwede na pa ito mga master pala. Pwede na ito. Nakabangga pala mga master sa damo, kaya palang bigat. Sumasama-sama lang sa pag hinihila. Akala ko naman grabe kalaki na. Ulit. Yun, ito ng master. Uy! Ano to? Sumulundag. Kanuping mga master. Ayan. Kanuping. Oops. Ray. Yun. Yun mga master. Ay grabe. Yun. Malaki-laki to mga master. Sana hindi makabitaw. Diretso sa ilalim. Grabe. Subukan natin lapitan. Shit. Uy. Wala na mga master, na-unhook na. Grabing lalim ng sinabitan niya doon, no? Buti nakuha pa natin yung ano. Nakuha pa yung lure. Sayang. Higpit na ng drag ko na, sabit pa rin. Yun mga master. Yun o. Good size to mga master. Ang isabit. Uy. Nabit na naman. Yun. Lubas. Mahirap nito mga master pag naigasgas sa bato. Uy. Na-unhook pa. Shit. Sayang naman. Andiyan na mga master po, balagbag na. Yung fish on. Fish on mga master. Huwag ka nang matanggal. Hindi wala po. Malapit na naman maanok mga master. Ang nipis ng tama lagi ng hook, oh. Butin itong naisabit niya. Sure ball na naman nabitaw.
fishing session. Then mga master, hanggang dito na lang po ang fishing session natin. Maga pa naman, sa 9 o 10 AM pa lang din. Kaso mataas na yung tubig, hindi na natin maabot yung bahura na inagisa natin doon kanina. Ayun, okay na rin kasi nakakuha na rin tayo ng pang ulam-ulam mga master. 6 na piraso rin to. Libre ng ulam mamaya pag uwi. Yung Sir Jeric, ayun na, nauna na siya naglakad. Ayun mga master, maraming salamat po sa panonood. Kita po ulit tayo sa next episode mga master.